back, no? So, karon before ko mag-start, gusto lang ako i-promote ako ang first single nga, ako nagsulat sa lyrics and then si Kuya Mitch nag-help na ako para mapanindot ang music. So, I hope supportahan ninyo na siya sa YouTube. PISO ang title. PISO guys. May pang isyo kung mahulog po nito kay adunay importansya. Pero katong ako gani nahulog sa imuha, bisag paglingiwa manggit ka. Nagsulti ka unta na magduwa rata, aron na andam na ko ang imong lapida. Maayo ka ragyo sa mga bulate, kay kung naakamura mangyud ko og higiti. Nalipay na unta ko kay mura nagnay something. Sa imuha, dahil it was nothing. Magkita ta sa hallway, dili na good ka mamansing. Pero sa una, hiligayo ka mag-chancing. Chuchuru, churu, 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 pa, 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 para, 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 pa. Churu, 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 churu. Abinagin ako og tinuod na to, mga hukagi moves ni mo sa'y kayo. Murag na ko na isang ako ang kasing-kasing sa mga pamulong mo nga murarag hangin. Nalipay na unta ko kay mura nagnay something. Pan sa imuha, dahil it was nothing. Magkita ta sa hallway, dili na good ka mamansing. Pero sa una, hiligayo ka man chancing. Kog ati ka kay nasayod na ko, nga ang tanan duwa ragyod di ay sa imo. Ming hilak ako kay nagbuta, nalimot ko aman di ay nagita. Chuchuru, churu, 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 nalimot ko aman di ay nagita. Chuchuru, churu, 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 nalimot ko aman di ay nagita. Nalimut ko aman di ay nagkita. Thank you! Okay, sa Jaron. Ano sa dili, oy? Pangutana para pangutana ko sa nga nung PISO ang hitle. Title sa mong single. Okay, so, before manggod na ako'y best friend, and then I have a crush on him, and then sweet kayo me, like, chancing kayo sa to the point na abi ang nagtuwang uban na uyab me. So, abi po na ko uyab me. And then, katong naibawaan niya, na ako'y feeling sa iya ha, yan akong baliwala. So, para sa ko, may pa ang PISO, kung mahulog, puniton pa. Pero akong feelings, katong nahulog ko sa iya ha. Yeah! Let's go! Bisag paglingi, wala gid siya kapuhat. Something like that. So ako, broken hearted ka mo kabalo na mo, isulat na ninyo. Himuan na yung lyrics, buhatin yung tono, So mga kung PISO no, kay may pang PISO, di pahalagahan up to. So, tima na yung piso, diha ka nagasugod. Mga pinaka-importante kayo, 100 peso, 500 peso, 1,000 peso. Alright, thank you so
so much, Jaron! Yes, Jaron. So pwede na ninyo mapamilano sa YouTube. Under MJ Recording Studio and Yes, yes, Production. yes, Mitch. yes, yes.